Bibili sana kami ng ano, ng tahong. Kasi maraming tahong nung isang araw dito. Sabi ko, hindi kasya sa ref, kaya hindi ako bumili. Bili na lang ako pag iluluto ko na. Ako po, wala na. Naubos. Ito punong-puno yan ng tahong. The other day. Ayun, wala na ngayon. Ito na lang ang meron. Lobster, shrimp, tapos itong farm raised na salmon. Yung farm raised mura, 9.99 a pound. Pero alam mo, tumaas na ng $2. Ito naman tilapia, farm raised din. So ang binili ko na lang ito, wild caught na cod fillet. Yung tilapia din, farm raised din yan. Hindi na kami namimili ng farm raised, just for good health. Tapos ito, wild salmon. Yung mga wild na lang na fish ang binibili namin, wild caught. Kasi tumatanda na tayo, kahit na mahal, tinitiis na. Kasi yung mga farm raised hindi maganda sa health natin. Although may hirap bumili dahil nga mahal, pero ay, pag health conscious ka na, kahit na mahal, sige na. If you want still head fillet, ay, that's farm raised din. Oh, farm raised din pala siya. Really? Oh my. Itong walay naman, maraming mabibingwit ngayon sa Duluth, Minnesota. Kaso wala kaming panahon na magpunta dahil yung mga bata nagtatrabaho. Hatid sundo si ate, sayang. Marami sana ngayon. $9.99 na pound ito siya. Pero pag hindi niya panahon, mahal. Masarap yan. Walay. Ito na mga halibut. Yan ang pinakamahal. $19.99 na pound. Grabe yung halibut. Binutbot ang ating bulsa. Halibut-bot. Nakakabot-bot. So yung mga salmon sa mga store open na. Ayan na yung mga sample. Oh. They have grass-fed beef slices. $9.79 a pound. Mahal ng doble sa mga regular. Tapos meron silang slices ng cheese dito na sample. Oh, there it is. Thank you, Daddy. Look at that sample. You know where this one came from? It came from what? So it is a local. Oh, okay. Then ayan yung cheese na sample. There's the grass-fed sample. Nahanap mo, Daddy? Grass-fed. Yan. Grass-fed nila. We have the sample now. It's back. There's their potatoes. And they have that. Very hot, so blow on them. Thank you. Ayan, nabusog ka na ng mga sample habang naglalakad ulit. So back to normal na talaga. Yung mga sample ay ibalik na. Roasted na. Is it keto diet? So your keto is $11.79 and 2 half gallon. But you don't have a freezer to put that thing. Nakasil yung kanilang Häagen-Dazs. 15 peraso.
10.39. Now it's 7.39. $3 off. This has the grilled cheese sample. Let's see how it goes. Ganito yung tanim ko noon na lili sa bakuran. Meron akong ganito sa harap ng bahay. Tapos may asiatic lily ako. Sayang, wala na. Wala na. Hanggang sa tingin-tingin na lang. So we have 2 pounds of wild caught na galunggong. Hugasan natin, linisan, at tapos i-crunchy natin. Look at this galunggong. 2 pounds galunggong. Linisan ko na. Prito natin, crunchy. So ayan, nalinisin ko na yung ating galunggong. At alam nyo, ang ginagawa ko, inaalis ko yung laman sa loob nito. Yung gill niya, yung dyan sa taas niya. At saka inaalis ko yung sa tiyan. Kasi, papakita ko sa inyo. Sa bones na yan, sa spine, may dugo. Kinakaskas ko yan. Inaalis ko yung dugo para hindi siya malansa. Ganun ang paglinis sa isda. Alisin mo. Pakita ko tong isa, may iniwanan ako. 2 actually. So, ayan, alisin natin itong kanyang gill. So, ayan, inalis ko yung gill niya at saka itong tiyan. Nakita niyo yung dugo dyan? Yan, nililinis ko yan. So, nakita niyo yan? Ayan o. Yan, malansa kapag hindi mo maalis yan. So, you have to clean it up good para hindi malansa. At crunchy lahat, kainin mo na. Malinis na. Wala na yung dugo niya. O, diba? Malinis na siya. Okay. So, ayan. Diba kanina, mamula-mula dyan sa spine niya. Inalis ko yung dugo niya para hindi siya malansa pag pinrito natin. Kainin mo lahat. Ayan ang ating pritong galunggong na maliliit. Almost ready na nabaliktad din ko. Tabi-tabi sila dyan. Ayan na yung ating pritong galunggong. Nabaliktad ko na. Ingat-ingat. Matausikan ka. Ito, naluto na itong first batch natin na galunggong. Maliliit. Crunchy. Kainin natin ganyan. See. Let me see if I can if you can hear me. Eat it. Crunch. Not bad. Hindi naman masyadong crunchy but okay lang. Makakain mo lahat. Ito naman, meron tayong cooked apple snail. Sabi niya dito, it's a snail meat. Ayan, frozen snail meat. Hugasan ko at isigang natin. Na kumakain ng snail dyan. Delicacy nila ito sa sa Paris, sa France. Paborito ng mga tao doon ito. Delicacy nila, mahal ang snail. Ayan, kuhan muna natin yung luya at sibuyas para sa sinigang na snail. Ayan na yung sinigang na snail natin. Request ni Habi. Nilagyan ko ng luya, hindi ko na inalis yung skin. Nandyan yung vitamin ng luya eh. Karamihan kasi mga inaalis natin. But then I did not took it off. Ayan, snail. Sinigang. Ayan. Parang feeling nasa no? Probinsya. Gusto ko ako mismo manguha ng kuhol pero wala na ata ngayon.
Hindi ko nilagyan ng gulay or anything. Kasi hindi ko na malasahan ang sarap ng kuhol or snail. Ludog in Iloco. Okay, kain na po tayo. Ayan yung shallots. Kalahati. Medyo malaki siya, so kalahati yung gagamitin ko sa sinigang na isda, cod. Tapos meron tayong luya. Ito yung cod natin nabili natin sa Costco kasi hindi ako nakabili ng salmon. Grabe kamahalan yung salmon, $12 a pound. Kaya ito binili ko, $8 a pound. At least wild caught pa din siya. It's cod fillet. I think it's my second time to use cod. Try ko, isigang ito. Tingnan natin kung anong kahihinatnan. Lagyan ko din ng pechay. Ayan yung ating cod fillet. So, parang isang buong isda siya. Malaki. $15 yung fillet na yan. There is, so, try natin. Tingnan natin. Sigang natin yan. Ayan. Slice ko na siya. Ang pang sigang. Alright. Yung sibuyas at luya. Luto natin ng maigi bago natin ilagay ito. Ayan, nalagay ko na yung cod fillet natin. Since fillet siya, ilagay ko na rin yung ating bok choy o yung pechay. Ayan, naluto na yung ating ulam. Snail, sinigang at pritong galunggong.